May bagong dagdag sa sustainable tourism ng Angeles City matapos i-donate ng Han Foundation Incorporated ang isang electric jeepney para sa heritage tour ng lungsod. Nilagdaan noong August 20 ang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng HFI at Angeles City Government sa ginanap na Discuss With Us Press Forum ng Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter sa Widas Hotel Clark. Gagamitin ng e-jeepney sa heritage tour at iba pang tourism-related travel packages para mas sustainable na maikot ng mga turista ang mga cultural at historical attractions, pagkain at tradisyon ng Angeles City. Ayon kay Han Foundation Incorporated Executive Director Ana Cristi Galura, patuloy ang suporta ng foundation sa lungsod dahil nakikita nilang naipagpapatuloy at napapaunlad ng LGU ang mga proyektong kanilang na-turn over. Kabilang dito ang culinarium na ginagamit ngayon ng Angeles City Tourism Office bilang bahagi ng Heritage Tour Program. But through the years, we have seen how we have grown past that reputation. Our tourism has become more about gastronomic experiences, culture, and heritage. So we hope with the donation of the e-jeepney, we'll be able to further that tourism experience in in Angeles City, no? The city we all call home. And sana po, this will pave the way for more sustainable tourism for all generations of Kapampangans and Angeleños to come. Nagpasalamat naman si City Information Officer Jay Pelayo na kumakatawan kay Mayor Carmelo John Lazatin II sa patuloy na suporta ng Han Foundation. Thank you very much, Han Foundation, for consistently helping and being a partner of Angeles City LGU. For magte-10 years na, nakatatlong administrasyon na kayo, patuloy pa rin kayong tumutulong sa lungsod ng Angeles, sa ating mga kabalin. No? And this is very complementing sa mga gustong mangyari ni Mayor John Lazatin para sa lungsod ng Angeles, particularly sa tourism. Ito yung lagi naming pinag-uusapan, gusto niya rin mangyari itong ganito. Pati si Louie, no? Lagi niyang pangarap din na magkaroon nitong mga tours, not only sa itinatag na heritage tour na nagiging fully booked lagi. Meron din palengke tour, gastronomic tour. Bukod sa tourism program, nakatakda rin gamitin ng e-jeepney bilang bahagi ng plano ng lungsod na magbigay ng tourism-related training sa senior citizens, kabilang ang tour guide training. Isinasaalang-alang din ang parehong oportunidad para sa solo parents at persons with disabilities. Plano rin ng LGU na bigyan ng pagkakataon ang local visual artist na magdisenyo ng e-jeepney para magkaroon ito ng distinct Angeles City identity. Saklaw din ng partnership ang improvement sa Home for the Girls na pinamamahalaan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Layunin itong suportahan ng mas holistic na programa para sa menor de edad na nasa pangangalaga ng gobyerno, kabilang ang paghahanda sa kanilang eventual reintegration sa komunidad. Sa partnership, ipinagsabay ng Angeles City Government at Han Foundation ang pagsusulong ng sustainable tourism at mas pinalakas na suporta para sa vulnerable sectors ng komunidad. Napakalaking tulong na binigyan ng trust ng Han Foundation, Angeles City Tourism Office, for us to share the culture and heritage of Angeles City better to all our tourists. Actually, we're starting off with our students muna here in Angeles City. Kung sino muna nakatira dito sa Angeles City, dapat maturuan natin sila mahalin at alamin kung ano meron sa Angeles. I think we start with that first. And then sila mismo, organically, sila nagpo-promote ng sarili kung ano nakikita nila dito sa Angeles City. Nakukulat nga ako na parang ang daming students ang gusto pumasok ng Museo ng Angeles, very interested, nagpumunta ng Holy Rosary Church, who wants to go to the Palengke, kasi hindi na sila nasasama ngayon, Coach Ron eh. So when we do all these tours, sila ang mga number one na gusto mag-join, are the students actually. And we're happy na at least on a weekend, wala silang ibang pupuntahan but they want to enjoy and see what is in their city, kung saan sila lumaki. And yan yung sa tulong ng Han Foundation, we will all let them experience, live, and love Angeles City. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga Balitang Tutuking Balen, Susuyo.